Level 3 na pala tayo na. Oo. Sana mga alpabinda doon sa pagpupunta ng Tesla ng barangay ng Agencia ng Batangas. Yun mga kadikal. So, sobrang nakakatakot na experience dahil sa pagputok ng Vulcan Majestic, Vulcan Taal. So, since day 1 na nangyari yon, nung pumutok nung pahapon, binantayan na talaga namin yon as a volunteer, as RG volunteer. Nagbantay na agad kami dun sa mismong Taal Lake. So, irurula lang natin yung kung paano natin sinubaybayan yung pagbuwan niya. So, kung pumutok na yon, automatic, nagpa-rescue na agad ang mayor sa amin. So, tumulong kami sa pagpapalikas ng mga residente na maaaring tamaan ng pagbagsak ng abo. Kasi expected na automatic yun eh. Once pumutok yan, expected na agad natin na babagsak yung abo na yan na napakakapal. So, maraming bayan dito sa Batangas ang malalang tinamaan. Talisay, Laurel, Gonsilio, Limere, Taal. So yun yung mga barangay na talagang mas pinakampuro binagsakan, nabiyak yung mga lupa na talaga nasaksihan namin. Mismong pagputok nung gabi, kinabukasan, rescue kami ng mapakaraming pamilya kasi nga hindi lahat kayang i-rescue ng kasi nga nagsabay-sabay yung dalawang bayan na yun, yung Taal at Limere, halos magkatabi siya, pero sa dami ng residente na i-rescue talaga hindi magkanda o gaga yung rescue natin kasi minsan natatraffic doon sa kasi nga zero visibility yung area na pinupuntahan namin sa mismong bayan ng Taal at Limere. Kung ano yung ganda nung pailaw na nakita natin noon nung pumutok ang bulkan, para naging ghost town yung Taal at Limere. Napakalungkot na nangyari, lalo na yung Agoncillo, maraming bitak ng bahay, may mga nasirang bahay, kalsada. Yung sa Limere naman, yung ilog na tuyo, ang laki na naging diferensya nung pumutok talaga kasi nga yung dating ilog na nasa tabi yung tubig nung pumutok, ang layo, ilang metro yung layo dun sa dating tubig na kung saan siya nanganggaling dun sa hinila niya. So, hinigop yung tubig, hindi namin alam kung paano nangyari o saan napunta. So, yun yung kinatatakutan ng PBOX, kaya kami pinalikas lahat. Maraming barangay, syudad ang naka-lockdown nung time na yun. Kaya, as RG volunteer, nilikas ko muna yung pamilya ko ng sa safe. Then ako, since day 1 hanggang ngayon, volunteer pa rin tayo. Mahigit isang linggo na rin sarado yung shop natin kasi nga doon natin binabaksak yung mga relief goods na nanggagaling sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ng sektor namin sa RG na talaga nagtulong-tulong para makapagbigay ng mga relief goods na amin naman nire-repack at pinamimigay namin sa evacuation, bahay-bahay. Para nga kaming para kaming nasa Lazada na talagang binabahay-bahay namin yung mga hindi agad nabibigyan ng tulong ng mga tulad namin na private donors na nagbibigay kasi nga ang mas ano lang yung mga nasa highway, evacuation nagpupuntahan, pero mas malala ang sitwasyon ng mga kababayan natin na yung mga liblib yung lugar. Kaya yun yung naging mission ng RJ, yung liblib na lugar na puntahan kasi nakamotor naman tayo. Nagpapasalamat ako kahit isang linggo tayo mahigit sarado. Hindi ko inano yun kahit na marami tayong bayarin sa pwesto, kuryente, permit, kasi nga alam kong nandyan si God, gagawa na yung paraan para makasurvive tayo sa nangyaring calamity na hindi inaasahan. Halos 40 years ba yun o 50 years bago nasundan yung puto. Kaya
hindi natin ni-expect talaga mga pangyari lahat pag natural calamity ang dumating. So, at least walang casualty na nangyari. Yun lang talaga napakagandang pakinggan. Walang zero casualty kasi nga napakagaling na ng mga ano natin ngayon, nasa gobyerno. Talagang once na pumutok yun, agad nang pinilit na lang ilayo yung mga residente doon sa evacuation para nga maiwasan yung mga maaaring at casualty na mangyari sa nangyaring pagsabog. So, nakita natin yung action, nung lalo na sa bayan namin, nakita ko talaga yung action ng mayor namin. Magpa-pull yung pull rescue nila sa yung mga sa tabi ng Taalik. Talagang nilikas talaga namin yung nila. Nakita namin, nagdalawang mat namin, nandun kami habang nililikas yung kasi nga as a volunteer nandun kami para sa ibang pwedeng i-rescue. So kahit motor tayo, nakakapag-rescue tayo mga kalikal. So kaya pasensya na kayo kung wala tayo naging update ng ilang araw o linggo kasi nga naging busy tayo sa pag-rescue. So itong mga video na to, siguro marami to, maabutin ng part 4 hanggang 5 para lang maipakita natin yung buong pangyayari hanggang sa pumutok hanggang sa ngayong patuloy kaming nasa alert level 4. So laban lang, bangon lang Batangas, and see you. Yun lang. Opo, mantet. ito, ito yung aking anak na na sinecure ko muna ng aking pamilya bago mag-rescue sa iba. So, yun lang mga regalo. So, i-update ko na lang kayo sa iba pang mga kaganapan dito sa aming bayan sa Batangas. So, nakakakilabot lang talaga yung mga dagsa ng tumutulong yung bayanihan na nangyayari sa atin pag may mga ganitong klase ng kalamidad. So, mapa-islex yung traffic. Halos makikita mo lahat ang punta sa Batangas. Lahat may nakalagay na relief goods. Yung talagang kikilabutan ka pag nakita mo yung haba ng yung klaseng mapa motor, mapa 2 wheels yan, 4 wheels, small, medium, yung laki ng mga truck. Yung parang hindi mo ini-expect na kahit sa simpleng paraan o sila'y saan galing lalayong lugar, pumunta talaga sa Batangas para lang maiabot yung tulong na gusto nilang ibigay sa bayan ng Batangas. So, nakaka-proud na ganoon talaga yung mga Pilipino kaugalian natin. Hindi tayo naasa sa tulong ng ibang bansa. Tayo mismo dito nagtutulungan. Kahit ako mismong bakwit din, isa din sa naapektuhan, isa din sa lumikas. Pero best pinili ko mag-volunteer para makatulong lang sa mga kababayan natin na nangangailangan ng rescue o pagiging volunteer. Yun lang yung naging natin mga kabayan. So, yun naman. Mga kadikal, so ito yung pinaka-evacuation center ng aming pamilya. So kasyang-kasyang kami dito kaysa magpagsiksikan kami sa mismong evacuation sa Santa Teresita. So, ito yung update ko sa labas. Oh. Sobrang kapal ng abo na nasa labas ngayon. So meron kaming gagawing RG assistant kaso binubuo pa ng mga officers ng RG Batangas kasi hindi ka pwedeng basta-basta susugod na lang sa ganong sitwasyon. So kailangan merong pagplano. So yun ang update ng mga regals and ingat sa lahat. So ayun mga kababayan nandito nga kami sa lugar ng ng Barangay Tawilisan, Santa Teresita, Batangas. So ito yung sitwasyon ng traffic dahil yung tao talaga hanggang ngayon patuloy pa sa paglikas sa kanilang lugar. Nagagamit sila ng Taal, Lemery, Tagoncillo, tapos San Nicolas.
So, nandito lang nakaabang yung distrikto ng Argin, Batangas. So ang balita ko, nagkakaubusan din ng gasolina dito sa area ng Agoncillo, dito rin sa amin sa may Taal, Santa Teresita. Halos yung unleaded wala na. Hindi namin alam kung kakayanin namin na pagpunta dito. Talaga napaka na, hindi mo makita ang daan kasalubong mo. Zero visibility po dito sa Taal papuntang Lemery. Kapit ba dyan? Tuloy tayo. Meron naman doon sa may tulay kakaliwa. Sa may balisang. Oh, meron din. Doon na lang. Isa sa masipag na Argin, Batangas distrito. Magandang umaga po sa ating lahat. Tinatawag Kadigal, so itong buong Santa Teresita ngayon ay magiging gusto na kasi lahat pinapalikas, lahat ng barangay na nasa ilalim ng bayan ng Santa Teresita ay kailangan lumikas. So sa pilitan na sila pinapalikas ngayon. May order ang mayor na lahat ng taong makikita ay dadalhin sa evacuation area. So pansin natin, halos wala kang makikita ng tao ngayon kundi yung mga sakyan naghahakot ng mga tao. Yun. So yun yung update natin dito sa aming barangay, mga kadigals. So nakakalungkot maisipin at talagang ito hindi wala tayong masisisi at natural calamity na tinatawag natin. So kunting ingat na lang tayo, mga kadigals. Ayun po, mga kadigals, bawat madadaanan ng mga ganyang rescuer, sinasakay na nila sa kanilang sakyan para nga konti na lang ang i-rescue mo mamaya.